ako ng manok, chicken afritada, tapos galunggong, pritong galunggong. Yan o. Tapos, sausawan ko ay toyo, ketchup, at saka yung drink ko is Coke. Yan yung yung chicken. Sarap nito magsabaw na. Pinelm ko siya para makita niyo naman kung paano ko siya niluto. Kain tayo. Mainit pa. Sarap talaga magkamay. Ang sarap ng sauce niya. Yung galunggong. May ketchup pala ako. Ito yung ketchup. Tamis anghang. Bakit ang layo-layo nyo? Hot guy. Napakasimple ng recipe ng ng apretada ko. Simpleng-simple. Iniunom ko pala ay Coke. Sarap ng hapunan ko. Ba talaga paglutong bahay? Move ko lang sila. Kunti. Sarap-sarap. Tapos, nagsasasaw din ako ng gulunggong sa ketchup. Yung galunggong pala namin dito, kasi hindi kami makabili ng fresh. Yung frozen na siya.
Ang syrup. Hindi masyadong maanghang yung manok kahit nalagyan ko ng madaming ketchup na yung maanghang. Kuha mo na ako rice. Why not, no? Why not? Sarap ng ulam ko eh. Kapag nasa abroad ka na talaga, wala na nanay mo na magluluto para sa'yo, matututo talaga magluluto. Nangangamoy yung bahay namin. Sa prito. Dati yung asawa ko nagreklamo sa amoy, pero ngayon siya na yung nag-a-adjust. Kasi siguro naaano siya sa akin, naawa siya sa akin, na gusto ko rin naman kumain na yung ating pagkain na Pilipino. At syempre yung isda, gusto kong prituhin. Kaya siya na mag-adjust. Hindi ko maintindihan bakit pag dito nagluluto umaamoy, pero bakit doon sa atin hindi umaamoy yung bahay. Baka din siguro kasi dati bahay namin ano eh, yung kubo ba no? Lagkaw. Pero kahit naman nung naging katulong ako, tapos nagluluto ako sa loob ng bahay, hindi naman nangangamoy yung bahay nila. Kahit natuyo pa yung niluluto mo. Hindi naman siya nagreklamo pag magluluto ako ng tuyo. Pero, ako yung huminto na sa pagluluto ng tuyo. Kasi, yung amoy talaga sa buong bahay, ang tagal mawala. Ubutan mo ng days and days. Tapos mag-spray ka ng scented na spray. Yung amoy hindi mo maintindihan kasi nagmi-mix na yung amoy ng spray at amoy ng tuyo. Sa atin, laking isla ako.
So, syempre, alam ko kung ano ang lasa ng fresh na isda at saka hindi. Pero, sino ba naman ako mag-iinarte kung andito naman ako sa UK, hindi ako makakuha ng fresh na galunggong, di ba? Huwag na tayo mag-inarte. Kainin lang natin kung ano meron. Nagpunta ako sa Filipino shop. May nabili pala akong bangus. Relian ng bangus. Laki niya. Pinakita ko yun sa haul ko. Kailangan mo ng kasama na kainin yun. Hindi ko maubos yun. Paano ko ba kakainin yun? Kasi tsaka ko na siya lutuin pag siguro pag nakita na kami ng mga kaibigan mo dito sa UK. Kasi sabi ni ate, prituhin ko lang daw. Ginawa niya yun eh. Kaya hindi ako makaantay. Hopefully soon magkita-kita na kami. Sarap talaga yung kain ko. Nandito si Molly sa likod. Hi. You okay? What's the matter, babe? Umiiyak to kanina kasi ayaw pa puntahin ng daddy niya dito. Kasi nga nagmumukbang ako. Baka na mag-ingay si Molly. Okay lang naman siya. Andiyan naman siya palagi pag nagmumukbang ako eh. Good girl naman to. Parang nasanay siya na andito siya pag nagmumukbang ako. Sarap. Meron pa rin yung buong galunggong ko. Guys, busog na ako. Itong tira ko, kainin ko na naman siya bukas. Thank you sa panunood guys and I will see you again sa next video ko. Bye!